Magandang hapon! Welcome to our vlog! Ngayong araw po na to, magluluto po ako ng crab with tomato paste. Masarap po siya. Ano siya pa? Juicy siya. Basta masarap. Abangan niyo po mamaya. Gagawa po ako. So ngayon guys, may ano pala ako. Ipiplex na. Ano to kay new friend ko na si Author. May ano siya, may channel siya na music line. Help naman natin guys. Baguhan din siya kagaya ko. Baguhang YouTuber daw, char. Sa mga lahat po ng subscribers, maraming salamat po sa hindi niyo po pagsasawang sa suporta po sa aming channel at sa aming mga videos. So, sa mga baguhan pa lang po dito, paki-subscribe po. And then, don't forget to click the bell button para updated po kayo sa mga bagong video po namin. Then, huwag niyo pong kalimutan mag-comment sa baba. Kung meron po kayo papagawa o itatanong po sa akin about sa pagluluto, baka matutulungan po kayo, comment nyo lang po. Maraming salamat. So ngayon guys, mag-umpisa na tayo gagawa ng crab with tomato paste. Let's go guys! So ngayon guys, is magluluto po tayo ng crab with tomato paste. So ito guys, yung mga ingredients na kailangan natin. Crab, salt, laurel, black pepper, tomato paste, allspice, garlic, bell pepper, tomato, ginger, onion, KNORR cubes, green onion, SILI, and butter. Ngayon guys, ang unahin natin ay hugasan ang crab ng mabuti para po malinis. At pagkatapos po, ilagay po natin sa pinakalaang tubig para po siya ay ilaga. A few moments later. At pagkatapos po ay maghiwa po tayo ng bell pepper, tomato, at saka po ay ginger, onion, garlic. At pagkatapos po, lahat po niyan ay slice. Hugasan po yung sili at saka po yung green onion. Yun po ay kailangan po natin sa pagluluto ng crab with tomato paste. Masarap po siya at napaka-juicy po ng ating juice sauce po para sa ating crab with tomato paste. At pagkatapos ko, 1/4 butter. Ilagay po sa mainit na kawali. At pagkatapos po, sunod natin ang garlic. Pagkatapos po, onion. Yun. Prituhin po ng golden brown. Tomato paste. 1 can po ilagay po natin. At pagkatapos po, yan, lagyan po natin ng tubig. Isang tasang tubig or isang cup na tubig. Yun po ang ilagay po natin. Pagkatapos po, isusunod po natin ang black pepper. Lahat po ng mga lamas na hiniwa po natin. KNORR cubes, black pepper at saka KNORR cubes. At pagkatapos po, haluin na po siya ng maigi. Lagyan ng sauce po at tubig, isang tasang tubig. Tapos lagyan po ng 2 teaspoon na salt para po masarap ang ating sauce. Pagkatapos po yan, ilagay na po natin ang crab na nilaga po kanina. Yan, lagyan po siya ng black pepper. Tapos, lagyan po ng
allspice, 1 teaspoon. I-mix po ng maigi at ilagay po ang sili. Pagkatapos po yan, pakuluan lang po siya ng ilang minuto. Pagkatapos po, ilagay po natin ang green onion para maganda ang kulay. Yun, ganun lang po kadaling gawin. Mga baguhan lang po dito sa aming channel, don't forget po to click the bell button para updated po kayo sa aming mga bagong video. At maraming salamat po sa susunod po ulit. Bye!